Usapang real talk. Alright. So, ang objective talaga ng kabilang kubol na mukhang tubol ay simple. Para sa kanila, sa susunod na eleksyon ay dapat no more Marcos and no more Duterte. Akala niyo ba ganun lang kadali i-erase ang ginawa ni President Duterte in the last 5 years? Akala niyo ba kaming mga Pilipino ay bulag at maang-maangan? Kung nasanay kayo sa 30-something years na ginagunyo kami, you think we will allow you to go back in power? You think na mas pipiliin namin si Lenny, si Manny, si Isko, at si Ping? You are kidding yourselves. I tell you, you are kidding yourselves. Do you really think that yung hanay nyo ay mas strong sa hanay namin? We have Sara Duterte, Bongbong Marcos, we have Senator Bong Go, and Senator Bato de la Rosa. So you really think na kami dapat ang mag-worry? Basang-basa na po ang play ninyo. Uulitin ko, no more Marcos at no more Duterte ang gusto nyo. Kung hindi ba naman kayo 5 kilometrong tanga, hindi ko alam kung saan kayo ilalagay. You really think na sa ganda na po ng pinagkita sa amin ni President Duterte, you think babalik kami sa inyong mga mediocre, inferior, walang kwenta at bobo? Whatever you guys are smoking, that's illegal and we don't want it. If you think in the little sordid head of yours that mas pipilayan namin kayo na wala kayong mga track record, nagkakamali po kayo. Kasi nilockdown nyo si Senator Bong Go, pero ding-ding-ding, 148 malasakit centers na po ang pinagawa as of today. Kaya nyong tapatan? Minamaliit nyo si Senator Bong Go, ding-ding-ding. Mas busy pa siya kaysa sa lahat ng mga bets nyo combined. Minaliit nyo rin si Senator Bato de la Rosa, di ba? Eh wow pa lang, naisahan na kayo. Ayoko nang i-mention si Bongbong Marcos at si Ma'am Sara kasi it's too far ahead in the surveys. Yung isa nga topping the surveys kahit ayaw tumakbo. Yung isa naman topping the surveys pero hindi naninira sa kalaban. And you expect to still win in 2022? Of course, it is expected that your kind will cheat the elections. But let me remind you that the large voting population of the Philippines belong to either the DDS or the Marcos loyalists or those that will never vote for you. So if I were you, continue lang sa ingay. Continue lang sa galit. Continue lang sa pagka-negatron. Because ang totoong mananalo, kalma, hindi naninira, nakangiti, at masarap ang tulog gabi-gabi. Ingat! Ma!